So hello guys, good morning. So ngayon nga uso-uso ngayong vlogmas na yan. So gagawin ko yung vlogmas natin kahit wala tayong idea. But so today, today is December 6, 2017 and ngayon lang ako gagawa ng first day ng aking vlogmas. Hindi naman siya sunod-sunod but vlogmas day 1 ko ngayong December 6, 2017 and guys 7:34 na ata and sure ako late na ako sa aming first class. So, yan, I will take you there sa aming school. And by the way, please don't forget to subscribe on my YouTube channel and click yung notification bell para update kita aking almost every upload. So, yan guys, nagmamadali na ako kasi late na ang lola nyo. So, yan, see you there. I will take you in our room, in our school. So, bye! So ito po ang typical ng mga estudyante kapag walang teacher. Pasensya sa lighting guys kasi dumidilim na naman yung langit. Ayan, grupo dito guys, grupo sa grupo at isang nagsusolo like guys, tignan nyo, cute niya. Pom-pom na may mata, tenga at saka paa. So yan, ang cute niya guys. Yan lang, nakita ko lang siya sa classmate ko to. So yan, ay sa Mexican. Hi. Cute siya. Ba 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 ayan sila guys. Siguro walang patutunguhan itong vlogmas na to. Tsaka pa diba? Siguro walang kwenta itong vlogmas ko ngayon. Pero sige na lang. Mamaya ulit. I will show you more about our school. So yan, papauwi na kami. Yan. Dahil naman morning session. Lakaw na. So yan guys, papauwi na kami. So yan. Na-drain ako sa math guys. Hindi ko na alam ang sagot doon. But see you later mamaya. Kasi magla-lunch muna kami. So yan, bye!
guys na nakasakay na ako ng jeep ngayon. Papauwi. Actually, pwede namang lakarin yung bahay namin mga sa school. Eh, tinatamad ako. So, kailangan ko masakay ng jeep. Guys, pababa na ako. Tsaka mamaya na lang ulit. Bye! Hello guys, nandito na ako sa bahay and kakatapos ko lang mag-lunch. Ayan, nawala nga yung internet dito kasi manonood sana ako ng mga vlog. So, since walang internet, so dito ko na i-end yung ating vlogmas. Half day lang siya kasi walang pasok kami ngayon. Half day lang kami, so dito ko na i-end ang aking vlogmas day 1. And I hope nag-enjoy kayo and see you on my next vlog. And don't forget to subscribe on my YouTube channel at i-click yung notification bell para updated ka. And let's be friends, aking mga social media account na nasa description box ko na ilagay. So yan, hope to see you on my next vlogmas. Bye!